Hey guys! Welcome back to Mollyfashionart. Sorry, naging busy ako last few weeks. Hindi ako nakapag-post kasi may ginagawa kong project. So, ngayon ang ating tatahiin ay yung aking previous video na tropical dress. Okay, let's start! So, okay na. Babawasan ko na lang siya dito. Half lang yung gawin yung pattern kasi pag finold mo naman yung fabric, magiging buo na siya. So, para pantay din siya. Ayusin ko lang to kasi medyo crumpled siya. Make sure pantay ang pattern para fit sa inyong katawan. Actually, hindi ko to size. Size to ng mannequin. Nasa 34 ang mannequin. Bust niya is 34. Kita niyo naman ang liit ko, so hindi ako 34 for sure. So, this ay DIY pattern. Actually, hindi pa ako sobrang kabisado paano gumawa ng pattern. Kaya nagta-try lang ako kasi para ma-discover ko kung ano yung tama at mali. So, later on, pag nag-cutting kayo ng fabric, huwag niyong sasagadin yung line. Maglagay kayo ng 1/2 inch para sa pagkatakip. Okay. I think pwede na natin siyang i-cut. Ay, wait. May hindi ako ng markahan dito. So, later, ipapatag ko siya. Then, i-make sure ko na pantay yung line. Let me remove na natin yung mga pins. Make sure baka sa kamay ko, sa daliri ko matusok. Ito, meron na tayong pattern. So, ika-cut out ko na lang siya. Okay, so done na tayo. Ito yung front pattern. And, ito na rin yung back pattern natin. Kasi same lang naman ng design, front and back. Then, yung waistline is 29. So, makakat na ako ng fabric, front and back. And then, yung yung skirt niya, 29 ang waist. So, ito yung fabric. Ito ang labad. Then, from here to here, so magiging ganito siya. Ang cutting, i-divide mo sa 4 yung waistline. So, ito na yung tela. Sorry, wala kasi akong long table. Yun ang next project ng video. Long table. Para makapag-cut ako ng maayos. So, ang sukat ng waist natin is 29. Divide to 4 equals 7.25. So, sa mga technique para makuha mo ang divide 4, this is 29. So, divide into 4, just make it 4.
i-fold nyo lang sa 4 ang inyong tape measure. Yan, so, ito ang 7.25. Pwede nyo lagyan ng pin. Ow! Natusok ako ng pin. So, itong sinusukat ko ngayon ay 1 inch para sa zipper. Okay, so 7.25 ay natin ang 7.25. So, from here to here, medyo i-curve mo lang. Dito kayo magsusukat after ng 1 inch. So, yan na siya. Ang length ng skirt is 18. Gusto mo ba ng 18 or let's say gawin natin 19 plus 1 inch. Okay, so 19 same length, so 19 Now, we're gonna connect it using this curve ruler. So, make sure magka-align sila. From point to point. Okay, di ba nakapag-cut na tayo ng skirt? Ngayon naman ay yung front face ng ating damit. Actually, ito na yung first. Isa pa pala. Now, let's cut the front side of the so, kailangan i-fold ang fabric. So, it's a double-sided. So, ipin natin siya para hindi siya ma-move at ma-disalign ang ating fabric. Then you put one and let's say 0.25 inch allowance natin.
here we have our front side of our bodies. First, trace muna natin. Lagyan natin siya ng mark. Ito yung tracing paper. Color tracing paper. So, kaya ako, gamitin ko siya. So, ilalim niya at saka sa harap. So, i-mark ko lang siya. So, ito yun. Ito yung pagtatahian nyo later. Kasi nga, ito yung sukat ng body ng mannequin. Kaya kailangan mo i-trace kasi wala kang trace mamaya sa pagtatahi kapag wala kang ganito. So, make sure same lang siya. Kung gaano kalaki yung paper, cut na. Double-sided na siya. Ngayon, pwede mo nang tanggalin ito kasi magka-cut ulit tayo ng isa pa para sa back side naman. Okay. So, here, naglagay ako ng 1 inch para sa zipper installation later. So, 1 inch. So, here, ikakat na natin ng 1 inch. And here, ginawa ko po siyang straight cut. Ito kasi yung sa neck, yung pang front. Pero yung back natin, since level up siya, gawin natin straight na lang. One inch. Okay na po yung ating na po. Ito na siya. So, ito yung sa front, ito yung sa back, ito yung skirt. So, isa pa palang cut. Sorry. Isa pang cut nito, then, then mag-start na ako ng cut. Then, see you next video for the final dress. Thank you! What's up guys? Thanks for watching our video today and don't forget to like, share, and subscribe. Goodbye!